Ako yung amigo, bago ako amigo. Dili man. Para isip ka kausa. Exhibition. Okay, salamat kabayan. Okay, mga kabayan. Salamat sa inyong kalawa kayong sayaw sa amigo. Ulit ang ikaw. Okay, thank you. Ay, mga sayaw na ni. May mga sayaw di ay, hilom-hilom re. Thank you mga kabayers. Thank you, Lea. I'm in this
Daghan na ng atakdan. Daghan na ng atakdan. Ma-